Uwin alam mo umanayan. Makananta. Ito ito, pansit. May mas matamat. Won. Sorry. Lagay mo muna. Alin? Lagay mo muna doon. Aba. Wala ka man nagipan sa garo ta ha. May nagpati mo. Organ sublita pa. Natoy. Bakit ko atoy? Kahit ano, basta kaya mo kainin. Kaya pwede yung nagdala na. Oh, sorry. Gusto ko niyan. Lahat ka na dyan. May bowl po kasi sa ilalim. Bale na. Oh. Oh, tara. Alay mo damdaman. Kaya ko yan. Kaya mo. May bowl sa ilalim. May bowl sa ilalim. Bulsam. Gama.
Nakalimutan ko. Bilay ka mo. Ingay ko na namin eh. Wala naman tayong istorbo kayo. Ako tayo. Naka-live ako. Mamaya na kayo. Dalawa ng nakain. Ay. Ate, itong katong ka ate yan. Look. Di ba nakawa? Hindi, ay YouTuber din yan. Vlogger. Vlogger din yan. Hello ate. Ito na ang aming kain. Happy New Year. Ang dami nilang pagkain. Sarap. Yummy. Nakakain na tayo. Matapon yung sausawan mo, sister. Ano? Bakit? Upo na. Sino ba yung tumatawag na yun?
Ano ba makabakso? May plato kanda yun eh, nakatuon. O, naglaman ta.
Naririnig kayo mga nag-exit po. Naririnig kayo mga dagdaman taon. Camera ko. Ay, por Diyos. Kain na. Hindi, ayan na ngayon. Sultan. Kanya, ka ng pagkaroon. Nontang tuno.
You're welcome. You're not eating? I'm done. You're eating? Wow. You eat little? I'm eating more. Wow. Where is Mr. Mark? On the way. On the way. Nasa oras lang mata. Natate? Nilulutundahan na rin yung ganak. Kasi dati yung pangadagin lang buntak ng galang. Sabay na ibakit. Why? Why you late? No, I'm not. Yeah, I didn't see you. You forget the place, man? You never meet people. Yeah, we are big. Parang kapilat ko. Ang dahil bibilit ko ah. Hindi nakalata ka? Hindi nakalata. Kuma. Baka may hinahanap, hindi nila makahanap. Sabihin mo, kumain lang naman tayo.
Di ba, kumain kasi tayo ng ano? Ate, maunin ka? Kaya man din ako kami din. Numongkok. Nada pa isda. Also, din na.
mahal, Ate, tayo mga mahal, kapinain ko yung mga mahal. lubla na. Ah, Ako ba tinidor na? Bakas tumalsik. Ay! Ano ka tinigkamakon? Nagtangkay. Tumalsik na yun. ano na? Asin na mo na kita uray. Ang mawag na pa. Siyempre naguray naman. Naguray tayo.
na ata. Ay, gusto ko bago ko. Hindi ko guys ata. Parang kamat. Ay, kandidigo na. Sushi. Ano kalilakan? Tubig. Deposit. Kami mo, nakuha. Nakulgot. Ano kayang tikatambak? Mahal mas senta. Mahal senta. Tingin, sasagay sa katabta. Hindi ko ma. Sasagay sa katabta. Pwede na kunti lang. Hindi, ice cream. Kuha na kayo. Kuha na lang ako. Pero hindi ko mapupan. Sige. Ate, ipakita ko lang dito. Saglit. Ice cream. Ice cream po kayo dyan. Ice cream kayo dyan. Kahit malamig, ice cream tayo. Wala
lang mo ate. Ayan. Pero nawawatak ti kapili dyan ng iklim. Ayan ang nagtugaw na. Ang anak kay bro. Pagbiyang. Ton. Hanggang anong oras tayo dito ate? Hanggang anong oras? Hanggang anong oras? Walang oras. Susan! Di manok! Naksutan! Dami ko na to. Ice cream.
Nagayap na eh. Una naman siya na. Ito. Nagsalang tayo sa tengah ya. Ate, pwede mag-dar. Ay, dalihan niya matatapos na ako pinukulang. Nagdardam. Ito at ay muna dapat kita mo tinanunan. Ayan. Tinanunan ni. Garas kasi mga tatay. Kunin sa ura. Bye-bye everyone. Thanks so much for watching. Happy New Year. Happy New Year.